nagpositibo sa COVID-19. At dito ko naman sa anak. Apat naman sa kanila ang natawian ng buhay sa UK. At meron din sa pagpuntaksyon persons under investigation sa yung sintomas ng sakit para hindi pa lumabas ang test results. At sa dalawang bansa, ang 4 persons under monitoring sa yung walang sintomas pero na-expose sa mga may sintomas.